The views and opinions expressed by the host and guests in this program do not necessarily reflect those of the company or its management. Viewer discretion is advised. Dahil mahalaga ang iyong boto, kaantabay mo ang RW 95.1 FM, CLTV 36 at Commission on Elections sa pagkilala sa mga nagnanais magsilbi sa ating bayan. Abangan at tutukan ang paglalahad. Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Mapapakinggan sa RW 95.1 FM at sa bayang mapapanood live sa CLTV 36. Masusubaybayan din sa Facebook page ng Sunstar Pampanga, CLTV 36 at RW 95.1 FM. Ang paglalahad 2025. Oras sa Pilipinas, 2 minuto makalipas ang alas 4 ng hapon. Isang magandang hapon Central Luzon, Pilipinas at buong mundo. Kamusta po kayo? It's the 1st of April 2025, exactly 41 days to go at halalan na. Ito na po ang tamang oras upang makibahagi muli sa programang maghahatid ng mga impormasyong kailangan ngayong eleksyon at pagbibigay kilala sa mga kandidatong nais nating iboto. Ako po si Alex Sembrano at ito ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Sabayang mapapanood sa CLTV 36 at masusubaybayan din sa Facebook pages ng Sunstar Pampanga, CLTV 36 at RW 95.1 FM. At syempre, sasamahan din po tayo ng isa sa mga main host ng Paglalahad from CLTV 36, Mr. Paulo G. Santos. Paulo G, you're back. Kumusta po kayo mga followers nitong Paglalahad? Ano man pong oras ho sa inyo mga kaibigan? Samahan po ninyo kami dito ho sa ating pong talakayan. Opo, isang mainit na pagbati dito ho sa ating pong mga followers mula ho dyan ho sa radyo, TV at magayon na rin ho dito ho sa ating pong social media. Doon ho sa mga nakikinig ho sa kanilang tahanan, ay naman, kumusta na ka Chidara Koya? Lalong-lalo na yung mga kabalin namin dito ho sa Candaba. Meron ho kayong susubaybayan dito ho sa ating pong edisyon. At oo, mga kaibigan, di ho kayo nagkakamali. Dito ho sa ating pong ginagawa, ay kasama ho namin ho kayo nakikilalanin. Ito hong mga wannabe, ito hong mga kandidato na bukas makalawa, yan makakaharap ninyo. Haabutan ka ng kamay. Alex, ko ba nakita mo na ba yung mga estilo ng mga kandidato ngayon kung paano sila magpakitang gila sa kanilang mga sinasakupan? Hindi pa ako nakakasya. May mga pagbabago ba yung estilo sila na diskarte baga na ayun nagpapakilala. Nanggigising sa umaga, nanggigising yung maingay sa umaga. nilang mga jingle bells. At saka ngayon, usong-uso ngayon mga kaibigan. Ayun yung sinanay, kabisado. Ay yung mga kandidato ngayon ay high-tech na rin, nagdadala ho sila ng mga portable na speaker. Kaya kahit saan ho sila magtungo, kasulok-sulukan ng sityo, yaan ay DJ Alex, kanilang ayun, bit-bit ang kanilang campaign jingle. Abak na balen. Karata pong kaya kaming talatuki. Opo, hanggang kami pong alas 5 na po ning gat panapon. Kaya ni pong RW 95.1. Simulcast po keng CLTV 36. Hanggang muna po keng Sunstar Pampanga. DJ Alex. Yes, at kung kayo naman po ay may mga katanungan o concerns patungkol sa eleksyon, palagi pong bukas ang aming communication lines para sa inyo. Pwede po kayo mag-comment sa ating Facebook Live o mag-text sa 0919-264-4439. Samantala, bago natin ipakilala ang ating panauhin ngayong hapon, narito muna ang mga balita sa oras na ito. Ang Paglalahad sa RW 95.1 FM. Pagiging non-partisan pagsunod sa Anti-Red Tape Act, paalala ng BFAR 3 sa mga empleyado. Mahigit isang buwan na lamang bago ang May 12, pipili na tayo ng ating iluluklok sa Senado, Kongreso at maging sa iba pang posisyon sa provincial at municipal offices. Kabilaan na rin ang pangangampanya ng mga kandidato at bawat isa sa mga botante ay mayroong personal bets. Kaugnay nito, nagpaalala ang Civil Service Commission o CSC sa government employees na manatiling non-partisan ngayong halalan. Sa ilalim ng Joint COMELEC, CSC Advisory on
re-electioneering and partisan political activities, mahigpit na ipinagbabawal ang pakikibahagi ng government employees sa mga sumusunod. Pagbuo ng grupo, asosasyon o komite para mangampanya, pagdaraos ng political rallies, caucuses, meetings at parada, paglalabas ng pahayag, anunsyo o anumang komento na sumusuporta o kumakalaban sa isang kandidato, pagdidistribute o pagdisplay ng mga campaign materials, paggamit ng government resources kagaya ng oras, tauhan, pasilidad at kagamitan para sa politika, pagbibigay ng pinansyal o material na tulong sa kandidato, pagsusuot ng campaign-related shirts, pins, caps o accessories maliban na lamang kung pinahihintulutan ng COMELEC, at pagsisilbing watcher ng isang political party o kandidato sa eleksyon. Samantala, hinihimok din ni Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR Region 3 Director Wilfredo M. Cruz ang kanyang mga kasamahan sa serbisyo na tumalima sa nasabing kautusan. Bukod pa sa pagiging apolitical, hinihikayat din ni Cruz ang mga empleyado na salubungin ng bawat kliyente ng maaliwalas ang mukha. Sa kabuuan, mayroong 300 empleyado ang BFAR Region 3 na nalalapitan ng mga mamamayan mula sa sektor ng pangisdaan. Balita. Pero may nag-text, DJ Alex, dyan sa binalita mo. Paano malalaman daw yung diskarte ng ilang mga politiko na ang iniaabot naman, pabango? O, paano mo malalaman eh? I think anything. Anything yan. Meron kasi mga politiko na ganyan, di ba? Yung mga iniaabot nila. Yung talagang sobrang personal sa mga botante. Yung kapaki-pakinabang. Misa pa nga, sapatos. Doon ang pangalan nila. Kaya Lolo Ray, paano mo susot yun? Di ba? Doon naman ho sa mga nag-iisip pa kung ano ho yung kanilang mga pakulo. Kung yan ay pabango. Nako. Sino yan? Tignan natin kung paano yung nila, scent nila din sa mga pabango nila. Natipong kapag naamoy mo, alam mong siya na yun. Siya na yun. At talagang, ibibida mo na. Ito siguro yung pabango na dadalhin ko hanggang dyan sa presinto. Abak na balen. Kareta pong kaya kami Taladuki. Pista official po ngayon mga kaibigan. Kaya ito, ang dami pang nagsishare dito sa ating streaming. At dito sa nakikinig sa amin pong balita mga kaibigan. Ito pa, nagpaalala ho naman itong Commission on Elections o COMELEC sa mga kandidato ng 2025 national and local elections na huwag gumamit ng mga kanta bilang campaign jingle na wala pong pahintulot doon ho sa mga original na kompositor. May akda mga kaibigan. No? Ito naman ho ang bahayag ni COMELEC Chairman George Garcia. Matapos, may nagreklamo na ba, DJ Alex? Kahit bawal dito? Kasi talaga yan. Bawal yun, di ba? Sa Facebook nga lang, agad-agad tinitake down ka. Totoo diba? ka Copyright dyan. issues. Ang bandang Lola Amor, tama ba ang agkas kong Lola Amor, na ginamit ng ilang kandidato ang kanilahong kantang Raining in Manila. Raining in Manila. Ganda talaga ng boss ng idol ko si DJ. Ang campaign jingle ho na ito mga kaibigan, ang kanilahong maraming nagre-reklamo ay maraming bagang gumagamit yan. Ayon ho kay Garcia, may kasunduan ng COMELEC at Intellectual Property Office of the Philippines para protektahan ho ang mga musikero. Sinabi rin niyang maaring maghain ho ng reklamo ang sino mang artistang apektado at agad itong aaksyonan. Yung mga artist ho natin. Pinaalalanan din ho niya ang mga kandidato na dapat silang humingi ng permiso sa mga may-ari ng kanta. Dagdag pa ho ni Garcia, hindi lang ito paglabag sa batas ng eleksyon, kundi pati na rin ho sa intellectual property law. Samantala sa iba pang balita, Mayor Kapil, Team Bayong Porac, nais umanong ituloy ang nasimulan para sa pag-asenso ng kanilang bayan. Lumarga na ang kampanya ng isa sa tumatakbong kandidato sa pagkaalkalde at kanyang buong slate sa Porac, Pampanga nitong linggo, March 30. Isinagawa ng Team Bayong Porac ang kanilang opening salvo sa Porac Model Community sa Barangay Pio. Nagsimulang magtipon ang mga residente sa oval ng lugar upang pakinggan ang mga isusulong na programa ni re-electionist Mayor Jing Kapil, ang kanyang anak na si Vice Mayoral Candidate Jen Kapil at kanilang slate sa pagkakonsehal, re-electionist
re-electionist na sina RC Canlapan, Papay Carion, Joy David, Jovi Venzon. Makakasama nila si Jun Simbilio, Jean Canlas, Budoy Tamayo at Zay Tolentino. Ayon sa alkalde, itutuloy niya ang mga nasimulang programa para sa higit na pag-asenso umano ng Porac. Nakahanda naman daw sumuporta sa kanyang ama, si Jen Capil, sakaling pala rin silang pareho sa darating na 12 ng Mayo. Tiniyak din niya mga programa para umano sa kabataan. Ito naman ang mensahe ni Capil sa mga Poraqueño sa kanyang pagtakbo sa ikatlong termino. Balita pa rin ho tayo na may kaugnayan ho dito ho sa ating mong makasaysayang halalan. Kung ang binalita ho ni DJ Alex ay dyan ho sa District 2 ng Pampanga. Shout out dito naman ho sa Pampanga 1st District, mga kaibigan. Ang tinututukan ho namin dito, Magalang, Angeles City. DJ Alex, saan pa? Mabalacat City. Saan pa? Mabalacat, tatlo lang yung binabantayan namin dyan sa District 1 ng Pampanga. Bakit? Mainit bang halalan dyan? Mainit lang ang panahon, pero buti na lang yung kandidato, hindi mainit. Pero yung mga supporter, napakainit. Diyos mio, Marimar. Shoutout dito ho naman ho sa, ang tinutukan ho natin sa kampo ni Kong John Lasatin. Doon ho sa mga nakikinig ho sa amin, tinututukan din natin yung opening salvo ni retired General Oscar Albayalde. Pero dito sa amin pong binantayan muna, mga kaibigan, lumihis sa DJ Alex sa traditional na magarbong opening salvo ang Team Puso ng Angeles City. Na pinangungunahan ho yan ni Mayoral Candidate Congressman John Lasatin. Paliwanag ho ng kinatawan ng unang distrito ng lalawigan na pagkasunduan ng kanilang kampo na gawing simple na lamang ho itong pagsisimula ng kampanya para hindi ho makaabala sa publiko. Hindi na lamang ho dito kasi sa Angeles City, mga kaibigan, magkakatawid kasi yung mga highly urbanized city dyan sa San Fernando at gagawin na rin dyan sa Mabalacat City. Magkakatabing syudad dyan, DJ Alex. At ito hong nakita ho natin, mga kaibigan, na pagsimba ho nila, complete attendance ang Team Puso. Sa misa hong idinaos dyan ho sa Carmelite, nito lamang hong nakalipas na araw ng 28 o yung unang kick-off ho nitong halalan, mga kaibigan. Present ho si re-electionist Vice Mayor Vicky Vega Cabigting at ang kanila hong lineup. Sino-sino mga Team Puso? Sumusobra hatang lineup yan. Daming nakikipag-alyado kay Conjon. Pero ito ho yung present dito ho sa pagsimba ho ni Conjon. JC Aguas, incumbent ho. City Councilor JC Aguas, Nicknock Banyola, Doktora Mitch Bonifacio, Chris Cortez, Rajo del Rosario at si Councilor Alex Indionco, Edu Pamintuan, Ron Pineda, Alfred Sangil at Attorney Pog Soler. Sa halip po na mag-ingay upang iparamdam ang kanilang presensya sa mga Angeleño, taimtim, DJ Alex, ang dalangin na itong Team Puso para ho dito sa mapayapa at matagumpay na kandidatura ang isinigaw umano sa kanilahong bawat simpleng dasal. Naniniwala naman ho si Mayoral Candidate John Lasatin na hindi sa opening salvo nagsisimula ang pangangampanya, kundi saan? Unang araw niya sa public office. Hindi na rin niya kailangang ipangalandakan sa entablado, DJ Alex, ang legasiya nito. Dahil bakit? Ano bang tatak ng Lasatin? Di ta kasalita, may malening magsalita, nga na, yakong gawa. Maliban ho sa grupo, mga kaibigan, at kanilang pamilya ay wala hong gaanong isinamang supporters at mga mamamahayagang Team Puso. Isa naman po sa mga namataan ng CLTV 36 News Team, kasama ho dun ho sa line-up ni Kong John, yung pong anak ni Tata Max Sangil. Trending to the max, Alfred. Walking encyclopedia natin yan. Ayon ho sa kanya, ang bawat kandidato ng Team Puso ay may kanya-kanya huraw pangalan sa larangan ho ng serbisyo publiko, kaya teamwork umano ang magpapanalo sa grupo. Ikinumpara rin ho ni Tata Max ang laban ng Angeles City sa basketball, kung saan llamado agad-agad, Tata Max, na ano yan? Lamado agad ang Lasatin. Inaasahan naman daw na sa susunod ho na mga araw ay ikutin ho nitong Team Puso ang mga barangay dito ho sa Angeles City para sa paglalatag ng kanilang mga plataforma. Natatagal ang campaign period, mga kaibigan. Hanggang kailan yan? Hanggang May 10. At
At deployment ng mga balota at ACMs para sa 2025 elections sisimulan na sa April 4. Nakatakdang simula ng Commission on Elections o COMELEC sa Biyernes, April 4, ang deployment o pagpapadala sa iba't ibang rehiyon sa Pilipinas ng Automated Counting Machines o ACMs at mga opisyal na balota na gagamitin para sa 2025 midterm elections sa May 12. Sa report ng Philippine News Agency, sinabi ni COMELEC Chairperson George Erwin Garcia na target nilang maipadala ang mahigit 110,000 na makina at balota sa kani-kanilang lugar bago ang May 5 dahil magsisimula ang final testing and sealing ng mga ito sa May 6. Unang ipadadala ang mga election paraphernalia sa Bangsamoro, Caraga at Batanes dahil sa layo ng mga nasabing lugar. Ang mga balota ay direktang ibibigay sa city o municipal treasurer habang ang mga makina naman ay sa election officers. Sinabi rin ni Garcia na hanggang March 31, halos kalahati ng kabuang ACMs ang sumailalim na sa pre-election logic and accuracy test bilang paghahanda sa halalan. Sa kasalukuyan, nasa 47,000 out of 110,000 na makina na ang nasusuri at inaasahang matatapos ito bago ang April 20. Bukod dito, nakatakda ring ipadala sa mga regional hubs ang iba pang election materials tulad ng Election Day computerized voters list, ballot boxes at baterya. At yan po mga balita sa oras na ito. Abangan ang iba pang balita mamaya sa CLTV News. Okay, bago natin ipakilala ang ating bisita, magko-commercial break muna po tayo at magbabalik ang inyong programa, ang Paglalahad 2025 Boto Mo, Kinabukasan Mo. Philippine Standard Time, 18 minutes past 4 o'clock. Ang Paglalahad sa RW 95.1 FM. Magandang araw, Central Luzon. Alam niyo ba ang mga dapat dalhin sa voting precinct sa araw ng botohan? Una, hindi na kailangan magdala ng ballpen dahil mayroon nang ipoprovide ang COMELEC. Ikalawa, huwag magdadala ng kahit anong campaign material sa loob ng voting precinct. Ikatlo, maaaring magdala ng kodigo o listahan ng mga iboboto, ngunit siguraduhin ito ay nakasulat sa malinis na papel. Pang-apat, siguraduhin hindi ka nakapagdala ng sample ballot sa loob ng voting area. At panghuli, huwag kakalimutan ang inyong voter's ID o kahit anong valid ID. Ako po si DJ Tyra Mendoza Vitug. Samahan niyo ang pinagsarib na puwersa ng RW 95.1 FM at CLTV 36 sa Ang Paglalahad 2025 upang mas pag-usapan at unawain ang mga mahahalagang issue ng halalan. Dahil boto mo, kinabukasan mo. Ang Paglalahad 2025, Lunes, Martes, Huwebes at Biyernes, alas 4 hanggang alas 5 ng hapon. Live sa RW 95.1 FM at CLTV 36. Sabayang mapapanood sa Signal Channel 115, sa FB pages ng RW 95.1 FM, CLTV 36, Sunstar Pampanga, at sa website at YouTube channel ng CLTV 36. Ang Paglalahad 2025. Philippine Standard Time, 20 minutes after 4 o'clock. Kayo nakatutok pa rin sa inyong programa, ang Paglalahad 2025 Boto Mo, Kinabukasan Mo. Ako po si Alex Zambrano at kasama pa rin dito sa studio, Paolo G. Santos ng CLTV 36.
Sa lahat ng mga followers ho namin, hoy Nina, nga rin yung kakatabon talatuki Alex. Huwag na nating patagalin pa, mga kaibigan. Ipapakilala na ho namin ang aming pong bisita ngayon pong hapon. Isang pagtaguyod ng karapatan ng mga persons with disabilities, PWDs, sa Candaba. Yay! At ang kanini Reneng followers na. Hindi lamang ho siya isang masigasig na tagapaglingkod, kundi isa rin hong inspirasyon ho sa marami, mga kaibigan. Kung bakit? Sa kanya ho natatanging personalidad, opo. At may signature ho itong sigaw na yes, yes, yo! Yes, yes, yo! DJ Alex. Nanonood ka nun? Dati teleserye yon. Sitcom yun sa isang Ay, malaking channel. hindi ko na inabot, Pao. Hindi mo hindi ko na nakalimutan. Yan na nga inabot. ba sinasabi ko eh. Magkakabukuan tayo ng mga pinanonood nung araw. Siya ho ay kinilala, mga kaibigan, bilang simbolo ho ng sigla. Naman. O, tignan natin kung gaano kasigla ho ngayong hapon na to. Positibong pananaw sa buhay at malasakit sa kanyang kapwa. Siya po ay walang iba kundi si Macri. Yes, yes, yo! De La Peña, David! Maya Paldo po kaya kayo. Dakal po salamat at miratang ko po kaya kaming programa. Yes, yes, show po. Magandang hapon po. Lalong-lalo na po sa mga kabalen ko po sa Candaba. Kumusta po kayo lahat dyan? At syempre maraming salamat po sa CLTV 36 at RW 95.1. At syempre kay DJ Paolo G and DJ Mr. Suabe, walang bigote. DJ Mr. Suave at DJ Alex. Yeah. Maraming salamat po at magandang hapon po. Okay, si Sir Macri, ito na po ba yung complete name ninyo? Opo, Macri? Macri. Medyo Macri. tinipid kayo sa pangalan, ano? Hindi, parang ano po yan, meron din po tayong parang meron Pinagsama. din hindi po, Okay. parang ano po yun. Yung mother ko po kasi, nilagay po yan, parang sa calendar. Halimbawa po ako, pinanganak na December 20, na meron pong saint na nakapakano doon, yung nakalagay po doon is Saint Macario. I So see. dati, syempre, medyo pangit po yung Macario. Pinasosyal po ng mother ko. Macri. Inalis yung O, naging Macri. Yes. Social pala nanay mo. Yes, yes. Shoutout yo. kay nanay. Ano pangalan? Actually po, patay na po siya last 2 years ago. Yung mga kamag-anak. Shoutout. Mga kamag-anak ko po. Shoutout po sa inyong lahat, mga kamag-anak ko po dyan, mga sumusuporta din po sa akin, mga pamilya De La Peña, pamilya David, De Jesus, Laksamana at sa inyo pong lahat. Sa mga kamag-anak ko po, shoutout po sa inyong lahat. Yes, yes, show po. Nandito na po ako. Yes, yes, show. Hindi ka nagkamali ng pupuntahan na channel. Bakit ka mo? Napakalakas namin dyan sa Candaba. Di ba sa Candaba merong Katagalugan region, DJ Opo. Alex, at may Kapampangan region. Yung dalawang region na yun, malakas ang CLTV Opo, at ng opo. RW. Yun po yung pinapanood. Napakalinaw namin. Ayan, shoutout dun ho sa mga magbubukid, mga uring manggagawa, na ang palay ay 13 pesos na Ay. lang ata. Binabarat. Binabarat No? po. O, gaano kainit ngayon sa inyo? Medyo mainit po ngayon, lalo na po sa panahon ng kampanya. Siyempre, kailangan din po natin yung mga personal protection. Pero, siyempre, kakayanin natin yan. Yes. Para sa mga PWDs at para sa mga minamahal nating Candabeño. Isigit ko na kasi binibida namin binanggit namin dito na tinataguyod ninyo yung karapatan ng mga persons with disabilities. Opo. Ano bang kasalukuyang kalagayan mo? Ngayon po, ako po, nag-resign na po ako sa October 1 dahil nga pinasukan ko na po yung larangan ng politika. Ngayon po, lagi ko pong sinasabi na ako po dapat yung maging inspirasyon nila. At sabi ko nga lagi pag nag-speech ako na hindi po lang ang aking kapansanan para sila po ipaglingkuran. Inborn po yun sa inyo? Hindi po. Noong pong time na 5 months daw po ako na nagkasakit po ako ng meningitis na polio. Sabi ko nga kanina na merong dalawang kategory na either mentally or physically. So, thanks God po, naging na po siya is physically retarded po. So, at least nakapag-aral po ako, nagawan ko po ang dapat kong gawin, at ito po yung pinakamalaking challenge na pinasukan ko po yung politika para magpaglaban natin ang mga katulad kong PWDs. Okay, Sir Macri, first time po ninyong pumasok sa politics, is that correct? Opo, first time po. Okay, kilalanin muna po natin ang ating bisita. Taga saan po originally ang mga David?
David po, originally po yung tatay ko po Bulacan. Okay. Pero syempre marami po tayo dito. Candaban na po ako pinanganak. And your mother? Yung mother ko po sa Candaban na rin po, Barangay San Agustin. Okay. And ikwento niyo po sa amin, ano po yung karanasan ninyo nung kabataan ninyo? Paano kayo pinalaki ng mga magulang ninyo? Kasi sa Candaba, ever since sa Candaba po kayo. Opo. Kamusta pong kabuhayan ninyo noon? Actually po, yung mother ko po is ano po siya, midwife. Mm. Tapos po yung tatay ko po, nag-abroad po siya. And then, yun nga po, syempre medyo mahirap po yung buhay. Ako po, na kabataan po noon na bahay, eskwela lang, bahay, eskwela. Yung mother ko, midwife po siya, laging wala din sa bahay, maraming nagpapaanak. Nung time po kasi yung pagpapaanak po is sa bahay pa. O ngayon po, bawal na yata. May birth Bawal na. clinic na ngayon. Oo, bawal na. Tapos po yung tatay ko, naka-abroad po siya. So, apat po kami magkakapatid, lalaki po lahat. Tapos yung tatay ko nga po, naka-abroad. So, syempre, sa hirap po ng buhay, nagsumikap po kami ng apat na mag-aral. Sa awa ng Panginoon po, lahat po kami ay titulado na at nakapagtapos po ng pag-aaral. Ano po yung kursong natapos ninyo? Yung first course ko po is Bachelor of Science in Commerce, major in Computer Science. Okay. Sa University of the Assumption. And then, nung nakapasok po ako sa munisipyo, sa DSWD, MSWD, na yung boss ko po na in-encourage ako na ba't hindi ka papasok or mag-enroll ng second course. Na yun nga po yung Bachelor of Science in Social Works sa Philippine Women's University, para at least sabi ko nga, hindi po nasayang yung pag-stay ko sa munisipyo. At the same time, naging working student po ako. At syempre, meron din po tumulong sa akin, nagbigay ng scholarship. Pinagsabay ko po yung pag-aaral at pagtatrabaho. So first job po ninyo yung sa munisipyo? First job ko po is yung sa National Statistics Office, sa NSO. Gaano po kayo katagal doon? Mga ano lang po yun, yung saglit lang po yun, yung nagsisensus, yung population census. Naging enumerator po tayo. And then ano po tayo, nag-stay po muna, nag-aaral po ako. And then pumasok na po ako sa munisipyo na nag-apply po ako that time na panahon pa po ng mayor natin na nag-apply po ako, tapos midwife po yung nanay ko. Tapos po, yun, in-apply ko po, bakante po yung PWD focal person. Sa awa po ng Diyos na na-hired naman po ako. At the same time, na-survive ko po siya for almost 19 years po. 19 years? Napakaganda ng story ng ating guest ngayon, DJ Alex. At opo, mga kaibigan, pwede ho kayo sumali dito ho sa ating talakayan. Doon pa lang sa catch ng story na anak ng midwife, definitely mga kaibigan, pag pinag-uusapan ho natin yung mga magulang na ay andyan ho sa ganyang profesyon, public service na agad yun, di ba? Kung minsan walang pera yung papaanakan niya, di ba? Tapos produkto din ng OFW, di ba? So, 10 years po siya doon. 10 years. At kung pag-uusapan naman ho natin yung OFW, mga kaibigan, dito ho sa ating rehiyon, Central Luzon. Alam mo, DJ Alex, napakarami. Isa ho tayo sa mga rehiyon na may maraming OFW. Pero ang pinakikitunguhan ho natin pagka ho ganun ang klase ho ng kabuhayan ng ng mga mamayan, andyan din ho mga kaibigan yung pagbalanse nito hong ayun, kumusta kaya pamilya nila, 'di ba? Ikaw produkto ka ng pamilyang OFW. Gaano kahirap yung anak-anak ka ng OFW? Di mo nakikita yung tatay mo. Opo, sobrang hirap po, lalo na po pag merong special occasion, nandyan po yung Pasko, New Year, birthday. Sabi nga, hindi komo nabibigay yung pera, hindi po sapat yun. Kailangan po yung love, yung presence. Kahit walang handa, basta nandyan lang po siya. Di ba? Nangobra ng tatang mo, bro? Saudian na? Opo. Middle East? Middle East po, Saudi po. Ano po siya, operator po ng mga heavy equipments po. Oh, okay. Mabihe pa, ganyan eh. Opo, mabihe po ngayon. Shoutout ba? Ayan, mabihe ka niya ni Yes, show Papa. pa, Sir Papa Renato David. Ito pangalan ni AirPods ko. Ingat-ingat po. Ngayon po kasi jeepney driver na po siya. Naku rin na mamasad Candaba San Fernando po. Aro masigang kami muna mabuket. Shoutout ka rin pong kay Joda. Candaba San Fernando. Candaba San Fernando po. Okay. Sir Macri, na-mention niyo po, nagtrabaho po kayo sa munisipyo for like 19 years, tama po ba? Ano po yung naging trabaho niyo dito? Naging po ako sa MSWD, PWD focal person po. Okay, what exactly do you do?
Ako po lagi, parang ako po yung representante ng PWD sa Candaba. Parang ako po yung pinaka-head po nila. Ako po lagi yung nakikipag-meeting tulad po dito sa Kapitolyo, sa mga ibang programa po ng ating mga PWD focal person. Ako po yung nagiging representative sa Candaba. Okay. Pinangarap niyo po ba ang pumasok sa politics? Dati po, pinangarap ko po siya kasi tulad po niyan, yung family background ko po is galing din po sa politika. Yung nanay ko po, naging barangay kagawad po siya. So hanggang namatay po siya, barangay kagawad. And then tinuloy po ng tatay ko. And then ngayon po, ako na yung susunod. Pinangarap ko po siya dati. And then sabi ko nga na lagi na parang ito na po yung right time na yung pagserbisyo ko talagang intact na po. Talagang in general na. Talagang ako na po mismo ang gagawa. Ako na po mismo ang gagawa ng mga resolution. Ako na po mismo yung magiging nila, tagapaglingkod. Ako po yung magiging boses nila. Libre lang ang mangarap, pero pagka ba nangangarap ang isang, ayan, nakita mo nanay mo, simula sa barangay level, yung unang pangarap mo, konsyal agad o inisip mo agad, magiging mayor ako ng Candaba? Diba? Siyempre nangangarap ka na rin lang yung mataas agad, diba? Pero siyempre parang ano po tayo niya na parang ano mo muna one at a time. Stepping stone muna, siyempre. Pero pangarap mo maging mayor ng Candaba? Kung siyempre yung panahon po yung magsasabi po diyan. Parang ngayon po parang timing po tayo na. Kasi ako nangangarap nung bata pa lang. Gusto ko maging presidente ng Pilipinas. Inumpisa ko sa klase. I nominate myself. Tawa sa akin yung mga barkada ko. Lakas ng loob mo. Kaya mo ba kaming pangasiwaan? Sabi ng classmate ko. Opo. Yung pagsusulat lang ng noisy ka ako ang alam ko. Titignan natin kung kaya gusto mo kasi unang-una ka maingay para hindi ka nalilista. Pero alam mo, Paolo G, napakaganda ng kwento ni Sir Macri. Alam mo ba na hindi siya nag-asawa agad kasi iniingatan niya yung nanay niya. So when sa ting na karakter nung mamatay na yung mom niya, doon pa lang siya nag-decide. Parang dinedicate ba niya yung buhay niya sa pagsisilbi sa mother niya. Alam mo, malugod yung matwa. Alam mo, sinuswerte ang ganyan. Detang malagod kang pengari. Malami ako, swerte ko naman. Yun nga po yung sabi nga kasi nung mother ko, di ba, nagkasakit po siya hanggang mahina na po siya. Sabi niya, halimbawa pag namatay ako, sabi niya, sino makakasama mo, sino magaganito, sino mag-aalaga sa'yo, ganito, ganyan. And then lately, nung mahina na po siya, pinakilala ko nga po yung may dumating na literal na grasya, sabi ko nga. Then yung pinakilala ko po siya, parang sa una na konsensya pa po ako Parang napabilis po yung pagkamatay niya nung nalaman niya na meron na akong maasawa. Ganon. Hindi siguro, parang inantay lang siguro parang inantay niya. lang po. At least habang namatay po siya, is masaya po siya. Yes, DJ Alex, alam mo na nababanggit mo yung mapagmahal sa magulang. Kasi ito, mahalaga masukat din natin kung paano makipag-argumento kasi bukas makalawa sa City Council uupo si Macri. Ito, napag-uusapan lang ho mga kaibigan pagka mapagmahal ka ng ina o kaya minsan ingisipan na po itang tipong kaya ini itang tipong mamas boy ini, di ba? Tsaka sa usapin din na ngayon, public service, minsan pupulaan ka. Pagka yan naupo, nabigyan ng posisyon, pamilya, masyadong solid yan sa pamilya niya. Di ba? Baka unahin niya. May mga ganon, di ba? Yun nga po. Pero actually po ngayon, hindi po nangyayari po yan kasi sa akin, gusto ko nga po pantay-pantay po yung pagserbisyo. Sabi ko nga po, lagi nung nagtatrabaho ko, pag merong humihingi ng kapamilya ko, sila pa nga sinusuway ko, but lagi kayong magkayakini, sabi ko lagi, na dapat ilapa mo, dapat sila muna. Dapat yung mga ibang tao, yung pagsisilbihan ko, sabi ko nga lagi, minsan, kung gusto niyo makausap, meron kayong number ko, alam niyo po yung bahay ko, doon na lang tayo mag-usap. Siyempre, nakakaya naman po sa ating mga kababayan. Parang ako pa po yung nagagalit before na, halimbawa, manyadya mo kanini, ganyan. Parang ikaw ba'y nahihiya? Opo, ako po yung nahiya. Katulad po niyan, ako po, ayan, hanggang namatay po yung nanay ko. Ako po yung tipong hindi palahingi. Parang sinasabi ko, mamamayan muna. Mamamayan muna. Minsan nga, pati kapatid ko. Kaya nga, sinasabi sa akin, bakit pag nagsiselos po sila actually na sinasabi na,
bakit pagaliwang tawa na nakangkagaling, nakangkakaya, nakulang na mo subume. Subume, beme. Potang kaya kami yan. Kulang Hindi, na mo, kasi- hindi mo kami dinan. So, Ay- yung bibigyan ko sila, personal na Yes. pera. Ayaw kasi natin minsan yung may masasabi sila Opo. sa atin. Ano? Pero, Anyway, ikakat muna kita, Paolo G. Napapasarap ang kwentuhan natin. Opo. Magko-commercial break muna po tayo. Magbabalik ang inyong programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Philippine Standard Time, 4:36. Manyaman Ang kwento. Pagdadahan sa RW 95.1 FM. Mahalaga ang bawat boto sa halalan. Pero paano natitiyak na secure at protektado ang ating boto? Halina't ating alamin ang mga security features ng Automated Counting Machine o ACM. Umpisahan natin sa balota. Ballot security. Ang bawat balota ay dinisenyo na may natatanging QR code at security marks para ang balota na tatanggapin ng makina ay iyon lamang para sa presinto na iyon. Access control. Tanging ang itinalagang electoral board ang otorisado at maaaring magpatakbo ng ACM gamit ang kani-kanilang user-specific passwords at smart card security keys. Voter Verified Paper Audit Trail o VVPAT. Ito ay ang pisikal na resibo kung saan pwedeng iberipika ng mga botante kung tama ang nai-record na boto ng makina. Digital signatures. Ang bawat makina ay may digital signatures para magsilbing patunay na totoo ang election results. Data encryption. Sinisiguro nito na ang lahat ng tinatransmit o pinapadalang data kasama ang election results ay encrypted para mapigilan ang unauthorized access o tampering. Secure transmission of results. Ang resulta ng halalan ay ipapadala ng sabay-sabay sa 7 data servers sa pamamagitan ng secure at redundant communication channels. System logs and audit trails. Ang ACM ay mayroong detalyadong talaan ng lahat ng aksyon na maaaring suriin upang makita ang mga naging aktibidad ng makina. Nagsagawa din ng local source code review kung saan sinuri ng mga local stakeholders, kabilang na ang mga accredited political parties, IT experts at mga civil society organizations ang source code ng automated election system upang matiyak na ang software ng sistema ay sumusunod sa mga legal, technical at security standards at walang mga kahinaan o malicious code. Bilang pagsunod sa batas, sumailalim din sa International Certification Entity o ICE review upang matiyak na ang software at hardware ng AES ay sumusunod sa international standards para sa accuracy, security at reliability. Sa makabagong halalan para sa makabagong Pilipino, sisiguraduhin ng COMELEC na ligtas, secure at protektado ang bawat boto. Maraming salamat po. Para sa karagdagang impormasyon, sundan ng mga official social media. Sa RW 95.1 FM. Philippine Standard Time is exactly 4:39. Kayo nakatutok pa rin sa ating programa, ang Paglalahad sa 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Ako po si Alex Zambrano. Kasama pa rin dito sa studio, Paolo G. Santos ng CLTV 36 at ang ating bisita, si Sir Macri Yo de la Peña David. Bilis ng oras, DJ Alex. Bilis no? nga eh. Hindi, Okay. di ko na malayan kasi Oo. na-enjoy kami sa pakikipagkwento sa'yo. Napaka-natural nyo. Okay, eto Pao, alamin natin, dahil first time niyang sasabak sa politics, tapos ang pinapasukan niya ay isang counselor. Tanungin muna natin how well niya alam ang trabaho ng isang counselor. Okay, Sir Macri, sa tingin niyo, sa paniniwala niyo po, ano ang job description ng isang counselor at ano po ang magiging role ninyo at magiging trabaho niyo kung kayo ay palarin? Siguro po yan po yung mga, dyan na po pumamasok yung mga ginagawa natin, mga resolutions, o syempre gagawin natin yan sa maabot ng ating makakaya. At saka kung ano po nakikita natin problema, yun po natin ang susolusyonan na tulad ko nga, number 1 ko nga pong sinasabi, isa po sa mga priorities ko, yung mga PWD, para ma-enjoy po nila na sila po ay miyembro ng isang society. Yung mga yung mga discrimination na dapat matanggal po yun. Okay, kung pala rin po kayong maupo, ano ang unang-una ninyong magiging project o gusto ninyong gawin? Unang-unang project po, yun po yun yung gusto ko po ma-implement po lahat ng mga pribileyo, mga benepisyo tulad ng mga sinasabi ko nga yung sa PWD,
mga senior citizen, solo parent, mga purpose. Yan po lagi ang sinasabi ko nga dahil nga po ang tagal po natin sa MSWD na kulang na kulang pa po yung mga nakukuha or mga benefits po nila na dapat matanggap po. Matanggap po nila. Okay, currently po ba, saan po ba kayo nakukulangan sa mga benepisyong natatanggap? Yun nga po, tulad po niya na sa mga PWD na hindi po porket na meron silang ID is okay na. Hindi po tulad na meron po silang ID is itago na. Sa mga programa po tulad po ng mga scholarship niyan, educational assistance, tulad ng mga food assistance. So, kailangan po natin mabigyan. Hindi po porket na may ID na is okay na. Hindi po yun na nababase lang sa mga programang ganito, ganyan lang. Syempre, kailangan po natin na ma-enjoy po nila yung mga benefits nila. Kung maluklok po kayo, anong komite ang meron ganyan, di ba, Pao? Meron bang in particular for the PWDs? Oo. Siguro po kung akong pagpipilian is health po. Health, okay. Kasi po yung health napakalawak po niya. Kasi tulad po ng mga may sakit na nahihirapan po sa buhay, na mga malulubang sakit na tulad ng mga maintenance, ganito, ganyan. So hahanap po tayo mga programa para sa kanila or mga foundation or pwede nating tututukan tulad ng sa amin po yung PWD na mga putol na paa, putol na kamay. Yun po ay na lagi namin nilalapit sa dito po sa Kapampangan Development Foundation para at least magawa pa po nilang normal yung dati nilang ginagawa at saka yung mga pinamimigay pong mga hearing aids na yung pong para at least naririnig po yung mga usapan natin yung pong ganun pong sistema. Binabanggit mo kanina nagtrabaho ka rin sa PSA. Opo, NSO pa before. Ikaw ba? Kasi ang labanan ng halalan talaga numbers game yan eh. 'Di ba? Sa Candaba, may census ka ba na gaano kalaki yung mga kapatid nating PWDs at meron po. Ano yung mga mali yan in general sinabi mo nga tutugunan mo yung mga karaingan nila. Baluan nyo kakaluguran, ikaw pumanalbeke kami at makiramdam. Sa totoo lang, sa loob ng pamilya kapag ayan merong ipinanganak na PWD, isang malaking hamon yun sa loob ng pamilya sa usapin ng gastos, kung yan ay may gamutin, di ba? O sakaling inborn niya yan, tambing-tambing, impong miyasawa, atin lang pong mabayad obligasyon kaya pong sabihin na financial. Ikaw mo po, kaya pa mo pong, doon muna ho sa census, dyan ho sa inyong nasasakupan. Gaano po kalaki? Nasa na po sila 2,000 plus po. May bilang. May bilang po. Marami po talaga sila. So tulad nga po dati po kasi yung halimbawa, ako po may anak na PWD na tinatago nila. Kasi wala namang or kinahiya nila. So ngayon po nagpapasalamat po ako sa gobyerno na binigyan po ng pansin na binigyan ng mga programa na para sila po ay lalabas. Ngayon po, yun nga po, nung nandun na ako na gumawa tayo ng parang survey, nag-census tayo, lumabas po ngayon sila. Ngayon, nung nag-umpisa po ako dyan, konting-konti lang sila, mga hundreds, mga 300s, 200s. Tapos, nung naikutan ko na po yung Candaba, ayun, dumami na sila. Kaya nga, sabi nga nung boss ko, ang dami pala ng mga PWD. Pero hanggang ngayon po, marami pa po rin na hindi naka-registered. At mahalaga yung empowerment, mga kaibigan. Dito sa usapin ho na to, na may tumitindig, DJ Alex, diyan sa konseho ng Candaba, isang PWD ang magtataguyod ho sa inyong karapatan. At ako, ito, ang paghanga ko sa iyo personal. Ngayon lang tayo nagkakilala, pero magka-batch pala kayo ng aking partner. Opo. Bata pa kami. Bata pa kayo. Pero sinusubaybayan ko po kayo sa mga programang Kasi alam niyo mga kaibigan, hindi niyo na itatanong kaninang commercial break. Talagang napaka-active ni Macri, DJ Tyra. Oo. Kahit nung nandun, makikita mo niya sa corridor, active dyan na, balo ko na yan kanya, ratang estudyante. Alistuya. Opo. Nandun pa lang po siya sa eskwela, mga kaibigan. Talagang to the highest level ang kanyang performance. Ano pa kaya kung nandyan sa lakas pa sa legislation, di ba? Alam mo ako ito, may personal experience ako dahil ako andyan balo ng DJ Kim Engineer Kim ko.
Ini, marami hong mga naipoposisyon dyan ho sa konseho. Bato-bato sa langit, tamaan, huwag magalit. Nagbubutas lang ho sila ng bangko. O, shout out dyan ho sa nakakakilala sa kanilang mga sarili. At makiayon-nayon lamo po. Diba? Pagka walang track record, ako napakahirap po niyan mga ibe. Ikaw, estudyante ka pa lang, kita ka na ni DJ Alex. Opo, nakikita. Diba? Kilala nga niya si Mother. O hindi lang yan sabi mo nga galing din kayo sa mahirap na pamilya. Ano sa tingin mo yung bentahe mo sa mga tao ngayon? Ano yung edge mo? Ano yung pinanghahawakan mo? At naniniwala kang mailuluklok ka? Ngayon po pinanghawakan ko lang po talaga yung aking dating experience, yung mga dati nating ginawang kabutihan, yung pagtulong. Sabi ko nga lagi na kalildot kauran, alida kayo lakwan. Lagi ko po sinasabi, yun nga po. Actually, wala man po kami talaga na maraming pera. Pero pakikisama lang po talaga ang pinangawakan ko. At saka sa mga kaibigan, kamag-anak, kapamilya. Yun po yung pinangawakan ko lang po ngayon. At syempre, yung tiwala ng karamihan na Kandamenyo. Yan lang po talaga pinangawakan ko as of today po. Okay, eto po, maiba tayo. Noong August 2023, iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang pagsasagawa ng masusing pag-aaral hinggil sa panukalang pagtatayo po ng flood water impounding system bilang pangmatagalang solusyon sa problema ng pagbaha sa Candaba. Sang-ayon po ba kayo dito? Hindi po ako sasangayon kasi marami pong maapektuhan ng mga agriculture po, mga ortelano po natin, mga farmers. Kasi po ang tanging hanap buhay po ng Candabeño is yung pong farming, yung pagpapalay. So siguro po kung naman ma-implement po yun, siguro marami naman pong kokontra doon kasi talagang marami po ang apektadong pamilya or syempre yung Candaba. Pero kung hindi po kayo sang-ayon, ano po sa tingin ninyo yung pwedeng maging alternatibo dito? Siguro po ayusin na lang po yung mga tinatawag nilang mga flood control or elevate po yung mga daan or kailangan pong solusyonan nyo yung hukayin po yung sapa or ilog para hindi masyadong yung flood. Pero usually po kasi yung Candaba, yan po yung catch basin po ng tubig. Kasi sabi nga dati na miyamo po yung tugak, lumbog na po yung Candaba. Kasi po dyan po talaga laging po yung Candaba, bumabaha. Pero as of now niyan, summer, tuyong-tuyo po yun. So hirap naman po yung mga ortelano na yung tubig na kapinakan nga rin. Pero makananuman na yung harapan, reta ini, banwa-banwa. Ito, hinaharap natin to taunan. Yung baha hindi bumababa yung level. Pataas pa nga. Opo. 'Di ba? Kung sakaling tutol ka dun sa Candaba Dam, kung dun ba sa sinasabi mong alternatibo, parang ang mensahe mo dito, tanggapin na natin na yung Candaba talagang binabaha na. Opo. Pero yung pagbaha po kasi sa Candaba is minsan saglit lang po yan. 1 week, ganyan. Pero hindi po siya nagtatagal kasi minsan yun nga po yung flood control lang po yung kailangan para hindi po masyadong mag-overflow sa sapa or sa ilog. So yun po yung kailangan po doon. Ngayon po upgraded na po yung mga daan, hindi na po masyadong bumabaha. Di tulad po dati, pag buong Candaba, lubog. Pati munisipyo. Kung magkakaroon ng konsultasyon at negosasyon, ano dapat yung maigarantiya sa mga magsasaka? Kasi tinutukan ko yung storyang to eh. May technical working group na nagsasabi na pagka yan naging malalim yung konsultasyon mula sa local leaders, kayo dyan sa sanggunian, mauunawaan ninyo kung gaano kabuti yan. Kasi sa usapin nitong harvesting, hindi na lang isang season kayo po pwedeng umani pagka nagkaroon ng dam. At hindi naman daw lahat yung mga agricultural lot kukunin. Kayo, kung sakali lang na magiging bukas pa rin na usapin yan. Kasi bukas makalawa, yan pa rin ang mga local na issue sa Candaba Kung pro at saka hindi, di ba? Antay kayo. Pero siguro po, DJ, ganito po yan. Kasi Mr. Suabe na lang. Mr. Suabe. Sa lahat po ng bagay kasi, hindi naman po nakukuha sa usapang minsanan po yan May proseso po dyan. So, halimbawa, nagka-public hearing or meron po talagang pinapa-implement ng gobyerno,
wala naman po tayong magagawa na kontrahin yun. Pero at least yung ano natin, yung mga idea natin, pwede natin kumpuni na hindi naman basta-basta, sige gawan kayo po makanini yan, nana. Hindi naman po pwedeng ganon. Siyempre, nasa tamang pag-uusap pa rin po yan. Pag-aralan at idaan sa proseso. Okay, bago tayo mag-commercial break, isa pang issue dyan, yung Candaba Swamp po, kilala bilang tahanan ng maraming migratory birds tuwing panahon ng taglamig. Ano pong inyong ipapanukalang hakbang upang mas mapalakas ang proteksyon ng Candaba Swamp? Opo. Dati po kasi meron po tayong batas dyan, yung nagbabaril na mga ibon. So siguro po ngayon dapat ma-implement din po yun para at least po yung mga tourist po niyan. Kasi merong ginawa dati po diyan yung Ibon Festival. Yes. So naging tourist attraction po siya. So siguro po ngayon pa-implement po natin ulit na bawal po ulit na magbaril ng ganun. Gusto niyo tuloy yung Ibon Festival? Kasi ang naging problema niyan, DJ Alex, hindi na institutionalize. Opo, yun nga po yung walang problema. ordinansa, tama? Opo. Pero kung mas maganda po kung may tuloy po ulit para at least dyan po nakilala yung Candaba Same title. Opo, same title na Ibon Festival. Okay naman. Hindi kasi alam mo ito, sa mga nakikinig ho sa amin, ang masakit ho na katotohanan, kung sino ang may signature na pangalan doon sa isa hong tradisyon, kung minsan napupolitika kahit cultural activity na may sabi. Minsan napupolitika. Hindi po tinutuloy. Oo. Hopefully, sa mga local leader ho natin, kapag may buti naman na implikasyon dito ho sa ating pong bayan, kasi sino ang kung makakabuti naman, di ba? Kung makakabuti, bakit hindi? Para sa interes ng mga At saka para at least yung mga ng Candaba, yung image niya, nandun para pag sinabi mong Ibon Festival is Candaba. Exactly. Nako, awat muna ha. Magko-commercial break muna po tayo at magbabalik ang inyong programa, ang Paglalahad sa 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Philippine Standard Time, 4:52. Ang Paglalahad sa RW 95.1 FM. Handa ka na bang bumoto sa 2025 national and local elections at BARM parliamentary elections? Sa May 12, 2025, boboto tayo para sa senador at party list at para sa mga lokal na opisyal. Ang mga kababayang botante natin sa Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao o BARM ay boboto rin sa kauna-unahang BARM parliamentary elections. Ang regular na oras ng botohan ay mula alas 7 ng umaga hanggang alas 7 ng gabi. Para sa mga persons with disability, senior citizens, kasama ang kanilang assistors kung ang mga ito ay rehistradong botante din ng kaparehong polling place at gayon din ng mga buntis, maaari silang bumoto ng mas maaga. Sa pamamagitan ng early voting hours, pwede na silang bumoto simula alas 5 ng umaga. Para sa inyong gabay, ito ang 8 hakbang sa pagboto. Una, lumapit sa Electoral Board at sabihin ang inyong pangalan, precinct number at sequence number. Ikalawa, titingnan ng Electoral Board kung ang inyong pangalan ay nasa Election Day Computerized Voters List o EDCVL at titingnan din kung may marka ng indelible ink ang inyong kuko. Ikatlo, kung walang marka ng indelible ink, i-verify ng Electoral Board ang inyong pagkakakilanlan at papipirmahin ka sa EDCVL. Ikaapat, ipapakita sa iyo ng EB chairperson na maayos at malinis ang balota. Ilalagay niya ito sa ballot secrecy folder at ibibigay sa iyo kasama ang marking pen. Para sa mga botante sa BARM, 2 balota ang ibibigay. Isang balota para sa national at local elections at isa para sa BARM parliamentary elections. Ikalima, pumunta sa voting area at bumoto sa pamamagitan ng pag-fully shade ng oval bago ang pangalan ng kandidato na nais mong iboto. Tandaan, huwag mag-overvote. Ika-6, matapos mag-shade ay ipasok ang balota sa Automated Counting Machine o ACM. Hintayin na lumabas ang resibo at tingnan sa screen ang ballot image ng iyong balota. Ika-7, suriin ang inyong resibo at ihulog sa nakatakdang lagayan. Ibalik ang folder at marking pen. At ang huli, magpalagay ng indelible ink sa kuko ng kanang hintuturo. Lumabas na ng polling place pagkatapos bumoto. O diba, madali lang. Kaya bumoto na sa makabagong halalan
para sa makabagong Pilipino. Isang paalala mula sa Commission on Elections. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga official social media accounts ng COMELEC. Sa RW 95.1 FM. Philippine Standard Time is exactly 4:56. Napakabilis po ng oras pero nagbabalik pa rin ang inyong programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Okay, ang ating panauhin ngayong hapon ay mula po sa Candaba, si Mr. Macri Yes Yo de la Peña David at umahabol po siya bilang counselor. Dadako na po tayo sa ating segment. Mabilisan na lang to, for or against. Okay, sasagot lamang po kayo. Magbibigay ako ng mga sitwasyon at sabihin po ninyo kung for or against. Okay, are you ready? Alright, let's begin. Pagtuturo ng sex education sa mga mag-aaral sa secondary level, are you for or against? For. Okay, lakasan na po natin ng konti. Okay? Mandatory drug testing para sa lahat ng government officials, are you for or against? For. Okay. Pag-ban ng mga e-bikes at e-trikes sa pangunahing kalsada, for or against? For. Philippines should prioritize national security over economic cooperation in its relationship with China. Are you for or against? For. Okay. Legalization po ng medikal na paggamit ng marijuana. For or against? Against. Pagtanggal ng travel tax. For or against? Against. Pagbabalik ng 10-year basic education curriculum. For or against? For. Okay. Fast talk segment naman tayo. Okay, pili lamang po kayo, bundok o dagat? Dagat. Dagat. Classic OPM o modern OPM? Classic. Netflix o outdoor adventure? Outdoor. City life o probinsya? Probinsya. Isang sekreto na tinatago mo sa magulang mo? Sikreto. Ito writer natin. Nako. Sikreto. Meron ba? Wala man po ako Secret sikreto. nga ano. O, sige. Agree or disagree, jeepney modernization should be postponed? For or against? I am sorry, agree or disagree? Jeepney modernization should be postponed. Sang-ayon po ba kayo? Hindi po. Okay. And the war on drugs has done more harm than good. Do you agree or disagree? Disagree po. Okay. Strict waste disposal law or flood control? Flood control. Alright. And para sa huling katanungan po, bakit kayo ang dapat na iboto? Siguro po, dapat po ako kasi yung pong experience ko po, yung pong mga ano ko po ay sa tapos na po lahat yung ano ko po. At saka po siguro sa 19 years po, subok na po ang ating pagserbisyo sa ating mga kababayan, sa mga kadambenyo. Sabi ko nga lagi na siguro natikman nyo na po na lasa, nanamnam nyo na po ang serbisyong SSU. At sa ngayon po, sabi ko nga lagi na hindi po lang ang aking kapansanan para po kayo pagsilbihan, paglingkuran, at siguro po, nandito na po yung tamang panahon para may boses po yung mga katulad kong mga PWD, senior citizens, solo parent, at syempre yung mga purpose at mga LGBTQ, mga kabataan, at sa mga children. Yun lang po at humingi po ako ng tulong at suporta sa inyong lahat, sa inyong minamahal kong kandamenyo. Maraming salamat po. Okay, mabilisan lang. Baka may gusto po kayong batiin. Unang-una po, shoutout po sa inyong lahat at binabati ko po lahat sa inyo. Siyempre, ang aking mga kapuso, mga kapamilya, kamag-anak, at siyempre ang aking the one and only na bodyguard secretary, ang aking asawa, si Gracia. Sabi nga, literal na Gracia. Sabi ko nga lagi din na kung ako si Yes Show, merong Mrs. Yo. At siyempre sa mga kaibigan ko po dyan, sa mga katulad ko mga PWD, shoutout po sa inyo. At sa mga supportive ko pong mga kaibigan, kapatid, kamag-anakan, mga katwangan, manugang, mga pamangkin ko dyan. Shoutout po sa inyo, mga pamilyang Gatus, pamilyang De La Peña, Laksamana, Dieso, sa inyo po lahat. Shoutout po sa inyo. Sana, Yes Show po sa inyong lahat. At syempre, binabati ko rin po ang nag-adapt po sa akin. Tinanong niyo po kanina, ang masipag at mabait na tumahabol po ng 4th District na si Congressman George Patrol Bustos, sa mga kasama ko pong
aspiranting counselor. Yun lang po. Maraming salamat po. Alright, at dyan na po nagtatapos ang ating programa, ang Paglalahad 2025. Boto mo, kinabukasan mo. Atin pong nakapiling live sa studio si Mr. Macri Yesyo de la Peña David para pag-usapan ng kanyang plataforma kung siya ay mananalo bilang counselor sa bayan ng Candaba. Sa darating na halalan, maraming salamat po sa inyong oras. It's an honor to have you here, Paolo G. Muli, maraming po salamat dito rin ho sa ating pong mga followers na nag-like at nag-share. At syempre sa ating pong bisita, Mr. Macri. Isang oras na naman po ang lumipas. Maraming salamat sa lahat ho ng mga nakinig sa radyo. Ang daming nating mga followers dyan. At patuloy ho na tumututok dito ho sa ating programa. Sana ho ay nakatulong ito ho ng ating pong Paglalaha 2025 sa pagbibigay ho ng linaw na at gabay sa inyong desisyon para ho sa nalalapit na halalan. Piliin ho natin yung nararapat, mga kaibigan. Kilalanin ho natin ng husto ang mga kandidato at bumoto ng wasto sa darating na Mayo. Ako po yung lingkod, Paolo G. Santos ng CLTV 36. At ako naman po si Alex Sembrano ng RW 95.1 FM. Ito po ang Paglalahad 2025. Ang Paglalahad sa RW 95.1 FM.